Sabi na talaga kinabaluhan ko para init na. Grabe. Paday! Paday! Paday na usaw. May ganda ko sila digay ko. Kuha na digay. Papapres ko pala. Grabe man talagang init ko yan. Grabe. Alat mo na pare. Ay, muro ko ng gupigo. Siyempre, tara mo yan, mga vitamina kan buhay ko, pampalik, stress, siyempre. Pero na ipapwede sa mga akin. Ay. Ngunyan, napalit ako palita, iuli ko sa imo ining tabo. Nina niya pa day. Sinubli mo sa kuyang bagong bakal. Iuli mo sa kuya. Puro tol. Para sa pa. Uli nina niya. Uradong ka man magsubli. Day, kailangan tataw mag-ingat-ingat. Tig-ingatan ko ang pade. Kung yung problema, nalagati ako kang kasaro, nahulog siya, kaya napasa. Para tunay niya yung tabo. Eh, yung ani baraton. Day, kaya nakabakal. Siyempre, tanya ko, kung may masublian man sana, Buda, uning tabo, pigagamit ini boy, kung bako sa CR, duman sa ini sa may ano, kung magmaharok, bako man ipantaga ti boy na binakal ka. Tapos yun kakastan mo. bumakal ka na sa kibago, tara mo. May trabaho ka. Siya mo may trabaho man. Para saan man yung pera? Nini, yung ani. Bumakal ka mga 20 ka lang, tapos sublong ko ang 10, tangayang dahil ka magpara kunya. Aw ano, kung para bakal, ikang para gamit. Kung pwede. Jesus boy, nagtitipid niya ni kamay, ngunyan, kinastan mo na naman, kupaso na patay. Tika, habo mo na, nakasurog ka lang sa kapwa. Nako na kaya, medyo kaya, dara ko lang kaya sukod pa rin ako, nahulog siya. Niya ako, pasa. Maistorya pa, di nga nakatan ha. Tapos may sinuble ba magpresay mo, tinidor? Oh, yan no. Ay, na itong tinutay na nga ako naglaom kay itong unit mo. Uni na nga niyo. Inuli ko na. Ano niya? Grabe man yung tinidor na iniyo. Aw, ano ni? Aram mo kaya, ginibo ko, nagamit ako kang kasalo naman. So, pata, inumba ko baga, makunitong pa pa lang. Yan, big Pag-arugap ko, napigsukit ko. Oo, baga, natiko baga. So, pade, pwede man siya ng palumuyon. Bakit inaperta mo na naman? Ano may sala dyan pali ka? Aw, so nagpasubli ng may sala? Kung maurag matibay yan sa imong tinidor, dahil matikok siring ka. Magpapalabaragal kaya, puro fake. Dapat original. Nilipig sa punong pagkitaon, kita nga dahil ka nagkabakal, puro ka sinublian. Para sa tinidor nga, dahil pagpaladagit kang kuyan. Kundi, bumakal ka sa mga branded na tinidor, sumasareg, na dahil piningtikuong kung ano-anong matagas, mabagay. Luwas kayo, sige gusto ng bakal, ikan sige masubli, tapos ibabalik mo sa kuya, out. Para saro-saro yung sinubli. Grabe yung reklamo. Jesus pa de, mahalong kabakal ko ini. Halong kan, para andusin na kan, 50 pesos gano'n. Ano? Grabe naman, gulo-gulo mo man sa pata na inararog gusto ni Dor. Makakaya pa ko pa di ko niya, sabi ko kasi ako ng mga aldaw na yung mga abot. Sabi ko lang yung drum line eh. Yun na. Pala, na mapantay ako naman kanso, naga, mali mo kayo sa wakil ko, 18th birthday. Invited ka pa rin. Hindi, yung ani pa de, aram ko ito. Hindi, may lang pwede pa rin drum. Oo, alsahan na, pati yan na tubig, darhan na sa indot ako makaipo ka. Ay, salamat, dahil na ako maharok pa rin. Ipapakuha ko rin naman sa mga pinalaw ko, mga primo ko. Ano ba ang kaipuhan mo? Takwaan na lang duman sa salaog kang harong. Kawa pa rin. O, kwaan na duman. Sugabos na kaipuhan mo, kwaan na. Kaldero. Tapos mga kutsara ng mga pang heavy duty, pang bukag. Wala, sa mga plato mo pa rin. Ang kaya nga, kuraon mo na duman. Kung ano mga kaipuhan mo, kuraon mo na. Dahil ako mabawal. Kuraon mo na duman. Iya. Itayuman sana. Isa niya, ano mo pa rin sa laaw? Nyaon duman si Mrs. Ayaw pa rin. Bulta na ko, kuning kasaw. Ta, makok kaya ba? Idrang ko na ni yung drum na lebo na pala. Dahil mo na pag-uli, ngayon biyo-biyo pa, dahil ako maglaom, para saon mo na, une, portulon mo, baka mag-uli naman iyan, baraliktad, bay na, dahil na pag-uli ka yan. Kaya makulog pa niyan ang buot mong mapasubli ka. Dahil man, nag-ano man sa nag-explain man sana ako sa imo. Buda une, nata dahil pinarasa. Une, nata une, dahil pa pinurutol. Kung masurubli man sana. Dahil sa pala masubli tayo pa rin. I-cancel ko na sana tayo pa rin. Dahil pa dahil, sublian na yan pa dahil. Dahil. Ngunyan natin pa subli, abok na. Dahil pa rin. Lumana ko pa rin. Masurubli, dahil ringatan. Malinanok na sa kayo pa rin. Dahil ka Bakit ba ako mga sublan dyan sa iba, dumang nga susubli?
Ano rin pala kung may 500 ka dyan, may pantapal pala sa social account. Ina niya, may handaan, tapos ngunyan may bayadan. Ay, malo na ko pala sa otro bulan. 500. Ako nga ngunyan din pirak. Udang ka na sa iba magsubli. Tindog daw na tayo pare. Oo. Sublong ko muna, mayroon lumang kami ulit, takagda. Ina niya, wala rampaw ko to kawan di kayo. May maabot sa kuyang bisita. Buhay ko na eh. Araw ka, kung may magsubli sa ilo, magdagit-dagitan ka mo, tangani na na magsubli utro.